Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal. Ang pangit ng boss. Biglang kumanta ko yung hindi naman talaga marunong kumanta. So meron nagtatanong sa atin dito. Sabi niya, papaano po ba, ano ba yung sabi niya? Parang papaano po ba yung tinatawag na multitasking? Kasi basta parang ang gist nung tanong niya sa atin, Jegs, is nung nag-apply siya dun sa trabahong ina-applyan niya, meron lang siyang particular na kailangan gawin. Sabi niya, normal ba na sa isang opisina na habang tumatagal, dumadami ang ginagawa. So ngayon, hindi niya daw ma-achieve yung tinatawag na multitasking. Lalaki kasi to. So sabi niya, I think ito yung bagay na meron talaga ang mga kababaihan. Capable na mag-multitask. Yun lang po, gusto ko lang pong tanongin, paano ba? At saka pwede parang, basta yung tanong niya is parang, pwede ba yun na kung anong in-applyan mo, hindi pala yun yung gagawin mo? Kumbaga nagsasanga-sanga yung obligasyon mo sa trabaho. Kung Ganun. ayaw mo mapalitan ng AI. Correct. Magreklamo ka dyan. Kung ayaw mo nga mapalitan ng AI, edi mag-attitude problem ka. Kung ayaw mo palitan ng AI, edi magreklamo ka. Pag hindi mo feel, mag-leave ka. Yung lagi kang absent. Yung masakit ka sa ulo. Kung gusto mong mapalitan ng AI, gawin mo lahat yan. Diba? Umabsent ka lagi. Huwag ka magpapaalam. O di naman kaya, magreklamo ka. Ayan. Kasi nagsanga-sanga yung mga pinapagawa sa'yo. Correct. Hindi naman yan yung job description. Sige, gawin mo lahat yan bukas. Ayan. AI na yung trabaho mo. Actually, yung mga napopromote, yun yung mga taong nagsasanga-sanga yung job nila eh. Actually, diba? Kasi yun nakikita yun. yung skill set mo, madami. Bida-bida. Diba? Pero kasi, pwede rin kasi namang hindi ka magbida-bida eh. I mean, gets naman din natin na may tinatawag na job description. Yes. So kung ano lang yung mga nakasulat sa job description, yun lang yung mga gusto mong gawin. Dahil totoo naman din, ang katotohanan, kahit naman magsipag ka, parehas pa rin yung sweldo mo dun sa tamad. Diba? Ramdam po yung stress mo. Ramdam mo ba? Sorry. Pero kaya natin yan. Kaya yan ng mga bida-bida. Diba? Alam mo, katulad nung last week, diba? So last week, I attended this Gallup Global Strengths coach course. So ang Coach Nicole Ayala. Hindi pa ako pumapasa sa test eh. Kapag ka nag-take ako, ang dami ko pang ginagawa. Gusto ko na nga i-take yung exam. So pag nag-take na ako ng exam, tas meron pang ilang mga qualification, pwede na akong tawaging strengths coach. So ganun siya katindi, hindi siya basta na nakapag-undergo ka ng seminar, okay na. Hindi ganun. Okay. Tsaka akala mo ganun-ganun lang yun. Ang hirap kaya magkaroon ng makaklaseng English speaking lahat. So nung last week, sabi ko nga, my brain is braining. Talagang sabi ko nung mga kalagitnaan yung para bang pagdating ko sa bahay, para bang yung utak ko, para ba siyang overflowing sa information overload and then also excitement dun sa karagdagang kaalaman na meron ako nakukuha. Pero dun sa mga kalagitnaan, na itanong ko din talaga sa sarili ko, sabi ko, bakit ko ba 'to ginagawa?
Ano ba dahilan kung bakit ko to kailangan gawin? Oo. Parang sa totoo lang, para dun sa mga bida-bida, pwede naman nating hindi gawin yung mga naiisip nating gawin eh. Oo. Pero siguro it is really just our strength na hindi natin inaalaw na ito lang yung gagawin natin. Meron at meron tayong Oo. kaya pang ibigay, kaya pang mas pagandahin, Oo, ganon. kasi the moment na nilimitahan natin yung sarili natin, Yan. hindi tayo mag-grow. True. Hindi So, mo madidiscover na, ay, pwede pala. kaya ko palang gawin yung ganitong Correct. bagay. Posible pala. Oo, yung ginugulat natin yung sarili natin. Actually, maganda yung sinabi mong yan para dito sa nag-message sa atin. Kapag ka mas nakikita mo yung mga karagdagang reklamo versus yung growth yan eh. Yes. Yung bigla kang naturuan ng ibang bagay para Oho. ma-develop yung skill mo. 'Di ba? Growth yan para sa Dapat growth mindset tayo. Yes. Kasi kung lagi lang tayong, hindi, job description ko ito lang. Oo. 'Di ba? So ito lang yung mga pwede kong gawin. Oo. Ito lang yung mga posible kong gawin. Kapag kaganyan, talagang bukas. Palitan ka na ng AI. Ayan, ganon. kasi learning doesn't end sa school eh. Pagdating mo sa din. work, natututo ka eh. Aha. Dapat bukas ka doon na Correct. matuto ng bagong skill set. Yan. Diba? Yun naman yung pinakamahalaga, 'di ba? That we learn more. Isa sa mga yun nga sa kalagitnaan ng pag-attend ko ng course na yun, naisip ko nga na ano ba tong pinaglalabang ko? Bakit para saan ba to? Pero ultimately, the reason why I took it, dalawa. Para talaga sa stasyon. Kaya nga ang tawag nila sa akin doon, tas nung tinanong pa ako, sino nag-fund niyan? Sabi ko, ako. Sabi niya, bayani. Pero ultimately, number one ko talaga, Jegs, is for the station. So, I took the course para maging certified strengths coach ako eventually para sa station. Ang una kong gagawin para sa stasyon. Secondary na lang yung kikita ako On the outside side. of it, on the side, 'di ba? Na pwede ko pala siyang pagkakitaan. Kasi ang main naman talaga na work ko ay dito para sa station. Yes. So, whatever it is na additional learning is really for the station. 'Di ba? Para talaga siya sa stasyon. So, yun naman din ultimately. And I guess Kung yung tutuusin, hindi mo pwede mong hindi Pwede mo gawin naman yun. hindi gawin eh. Diba? Kasi personal mo yung ginastos doon. personal yun eh. Pero dahil- 6 digits. Dahil marami kang Nicole Yala na tumatakbo sa utak mo. 'Di ba? Dahil maraming Nicole Yala, madami siyang gustong gawin. At lahat sila gusto matuto eh. Correct. And yun yung growth mindset na Yes. tinatawag, 'di ba? Pero hindi naman din natin sinasabi na porke hindi mo gustong mag-aral ulit or ayaw mo ng karagdagang mga skills na madadagdag sa'yo, di ba? Hindi naman ibig sabihin nun na masama kang tao. Oo. Hindi rin. Oo. May mga tao din lang talagang sadyang chill. Yes. Okay oo. lang kahit wala masyadong matutunan, Oo. ayos lang kasi totoo naman talaga. Ayan, oo. Totoo naman talaga na yung sweldo ng masipag at yung sweldo ng tamad, Oo, pareho parehas lang. lang. Parehas lang talaga Oo, sila. tama. 'Di ba? Kanya-kanya lang talaga. So dun sa nag-message siya sa atin, ikaw it's up to you. Oho. Gusto mo ba na mag-grow pa? Kasi in growing, Oho. you just have to accept the fact that there are so many things na mas karagdagang gagawin pag nag-grow ka. Parang investment siya Oo, ganun talaga. invest ka ng time and effort kasi kinakailangan mo mag-sacrifice. Yes, diba? ganon. Kasi ang pag-sacrifice kasi nagde-develop yan ng goals eh. Kasi yung sa ngayon, isa-sacrifice mo for a long-term goal na kapalit. Yes, Diba? ganon. Halimbawa, for example, gusto nyong magbakasyon. Yan. So sabihin nyo na, sige, magbabakasyon tayo pero wala muna tayong kain sa labas. Yan. Para makakatipid tayo. Correct, totoo. So, same din sa career. Di ba? Na kailangan na meron kang isasakripisyo, 'di ba, para mag-grow ka. Yes, So that oo. would mean sacrificing yung time Oho. o kaya sacrificing resources Correct. para mag-grow. Ganun po talaga kasi wala naman pong growth na nangyayari nang hindi po tayo nagkakaroon ng sacrifice. Oo, kasi kung mag-stick ka lang dun sa job description mo, hindi ka makikitaan ng leadership. Correct. Kasi parang chill ka lang. Eto lang ako, eto lang yung mindset mo, hanggang Tama. dito ka lang. Oh, 'di ba? Pero ulitin natin Oo. hindi naman din 'yun masama. Yes, oo. And eventually kasi yung maturity will come
later point sa buhay natin. Correct. Kaya maraming ang nagsasabi na, bakit ngayon ko lang ko ito ginawa? Sana dati pala. Sana noon pa. Oo. Alam mo, kapag may mga ganyan, noon kasi, hindi ka pa ready. Yan. 'Di ba? Hindi pa naman talaga panahon. Correct. Yun naman yung sinasabi natin that there are parang eksakto, 'di ba, na oras para Yan. sa lahat. Ang tinatawag diyan, 'di ba, natin lagi is God's perfect time. Yan. Oh, Ganon. kahit ako nga minsan sinasabi ko rin din sa sarili ko, sa aking spiritual journey, sabi ko, sana maaga ko Na ito nakilala na. si Lord. Correct, Pero correct hindi ka. kasi yun, hindi yung nakadesign eh. Oo, so yung perfect timing talaga kung anong nangyayari sa buhay natin. Correct, 'di ba? Oo. Yun. So there's a perfect time for everything. Whenever you are ready, that blessing will eventually Yes. come Oo. to you. Kapag ka ready ka nang tanggapin Oo. yung blessing na yan. I remember, Jegs, yung etong strengths na course na to, this was something that I really wanted to take during the pandemic. Alam, parang hindi ko matandaan kung ano, basta hindi siya naakma. Oho. Parang hindi pa siya panahon. Oho. Parang hindi pa talaga siya time. Malalaman mo kasi pag time na parang fluid siya. Correct. Walang fluid mga lahat. hindrance. True. Walang hindrance. So, walang hindrance. Tas everything free-flowing. Everything was fluid. And then, I took it at that time na talagang God's perfect time for it. And yun lang siguro yun. Minsan talaga may mga ganun tayo na parang, bakit ngayon lang? Sana noon pa. Di sana mayaman na ako ngayon. Di ba? Pero may rason ng lahat. Yes, may rason. May rason ng lahat ng bagay kung bakit ngayon ibinibigay ang blessing na yan ay dahil ngayon ka ready for it. At ngayon mo siya kailangan or ngayon ka pinakabongga at this point in your life. At saka kinakailangang mangyari yung mga bagay-bagay kasi magagamit mo siya sa ngayon. Correct. Yung mga experiences mo, mas lalong tumitingkad yung Tama. learnings mo True with na, those Jen. experience. Kung ginawa mo siya dati, medyo manipis. Hilaw pa. O, hilaw. Oo. Oo, Pero yan. kung ngayon mo siya gagawin, Oo. mas ready ka na Mas for maliwanag it. Mas yung maliwanag at mas maganda. Tama, Diba? mas kumikinang. Correct ka. Ang tawag dyan, God's perfect time. Yan. Diba? At gusto ko lang bigyan ng bonggacious na shout out yung mga kaklase ko kasi nag-promise ako na i-shout out ko sila. Kahit sa totoo lang, hindi naman nila naiintindihan. Sabi ko sa'yo, 5 araw kong English and English. 5 araw ako nag-i-English. Nakakaloka. So, bahala kayong intindihin itong programa ko. Pero, I would just like to shout out the best cohort. Yan. Hello to Courage, Kellen, Kenny, JR, Olivia, Aaron, Jessica, Luya, Desmond, Renchang, Joanne, Emma, Quintia, Harvey, Nikki, Christine, Eugenia. Yan. And our very bongacious coach, Vidya, who looks like a beauty queen. Yan. Wow. Shout out sa Gallup Global Strengths Course Coaches. Yan. Hello po sa inyo. Batch Shout out. 21. Shout out. At kailangan ko lang i-shout out kasi yung helper daw ng isa naming kasama doon na si Aaron, nakikinig daw sa atin. Ayan. Oy, salamat. Hello, shout out to Maylin Corpus, Tambalanista. Salamat! Thank you! Alam mo, natutuwa talaga ako sa naging experience ko na yan kasi natandaan ko kung sino ako. Na meron palang part ng Naalala Nicole mo. Ayala. Naalala ko na meron palang part ng Nicole Ayala na marunong palang mag-English. Na hindi pala balahura. Nakakaloka. Medyo nakaka-nosebleed ng ever so slight. Kasi syempre, pag Tagalog kasi, parang yung mga adlibs natin, rekta, diretso, Yes. diba? Tapos, parang automatically nagko-flow palabas diba? Pag English kasi, may processing pa ako tungkol sa jokes ko Parang, how do I say it that it's funny? Pero it was a really beautiful experience. And that natawag dyan, growth mindset. Yan. So, babalik tayo dun sa nag-PM, 'di ba? Kung ayaw mo matuto, wala naman ding masama doon. nasa Wala sa'yo namang yun. correct, wala namang pipilit sa iyo 'di ba? Pero kung gusto mo na mag-level up para sa iyong sarili, di why not? Pero diba? that will send a message to the boss sa mga kinaukulan na eto lang yung kaya mong ibigay sa Correct. company. You're not a team player. So wag ka magreklamo. Oo. Huwag ka magugulat. Correct. Ba't ako hindi na-promote? Oo, hindi ka na binibigyan ng task kasi Ayan! hindi ka na pagkakatiwalaan. Ayan, yun yung Oo. isa pa, di ba? Oo.
Ay, lang mga kabisyo, kasama pa rin po ang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Brought to you by Ayan. Ayan. Hindi ko kayang magtagal kasi meron pala akong 2 o'clock na meeting. Kaya shout out din sa mga bisita natin na balita ko ay merong ipopromote. Yan. Sorry. At ako'y tatakbo ng mabilis kasi I just really have to finish something. Shout out. Hello. Ngayon lang tayo nagkita. Nagmamadali pa ako. Halika na. Sige, Chloe. lapit na. Ano ipopromote May nyo? ipopromote Go. daw silang outreach. Ito yung mami ni Chloe. Mami ni Chloe. Yan. Mary Ann, halika na. Go. Push. Ayan. Ayan, Mary Ann and Ay, Chloe. naka-live kaya gumaganon? Kailangan ako Alam mo, nagpaganda kasi magkikita ko una sa lahat, nakakaaliw tong si Mary Ann kasi kung paanong independence yung inaalaw niya na ibigay kay Chloe. Kay Chloe, yes. Is really something. Ibig sabihin talagang bilib na bilib siya Ayan. sa kanyang anak. O So, sige, dahil anong meron? ngayon sa Women's Month, saludo sa iyo. Yes, Mary Ann. saludo tayo sa lahat ng mga kababaihan. So Ayan. ito yung mommy ni Chloe. Nabalita ko meron Kasi daw sino ba si Chloe? ipopromote. Parang hindi nila kilala si Chloe. Diyos ko naman, lagi ka nandito, di ba? Gusto Hindi mo nila ba? kilala. Ito naman si Chloe, parang akala mo first time mo dito. Bulag pa rin. Si Chloe. Si Chloe po. Sige ba? O nga naman, baka hindi nyo po kilala. Ayan. Si Chloe po, bulag na yan? ay yung tambalanisa naming 3 years old pa lang dumadalaw na Ayan. dito. Oo. 'Di ba? Born Ayan. born blind. Ayan. At hanggang ngayon, pag kinakumusta mo siya, ang sagot niya sa'yo ay, eto, bulag pa rin. Di ba? At ito, kasama niya yung kanyang mom. Ayan. So saludo tayo sa kay Mommy Mary Ann. Kasi kung paanong, yun nga, ako sa totoo lang, nabibilib ako sa, sige, mag-commute ka na. Sige, anak, go. Sa Napakahirap Labrador. para sa isang Correct. nanay, di ba? Pero alam mo ba, Mami Mary Ann, sasabihin niya pumunta siya ng Labsa, hindi siya pumunta dito. Charot! Mali yung Nanood siya ng sine. Mali yung kwento nito. Pupunta naman ng love, pero sa iba dediretso. Ayun, may side trip. Sige. Nanonood siya ng sine. Ayan, nanonood ng sine. Hindi, literal, nanonood ng sine to. Kaya nga. Oo. Di ba? Tapos noong January lang eh. Tingnan mo. Kung paano niya. Tapos yung mga iba nagreklamo na hindi nanonood ng sine. Yan, ito, Mami ito na, Mary Ann. Mami Mary Ann, go. Anong ipopromote natin? Anong meron? Go. Nakaka-pressure. Nakaka-pressure pero nag-t-shirt ka para dun sa ano. Dito, At saka kasama ko yung aking co-founder Ayan, Ayan, co-founder of ng Happiness, Love, and Joy or Happiness, Halo Joy. Halo Joy. Happiness, Joy. Love, and Joy. Which is? Anong pinaglalaban ng tropa nyo? non-profit group na helping kids with disability. Helping kids with disability. Okay, napakagandang We cause. are having kasi, Miss Nicole, ako tambalanista din ako. Naks, thank you naman. Bakit? Charot. Pag may mall tour ka, pupunta. Oh my gosh, mall tour. Nakaka-artista. Okay, go. Yun nga, ito yung group na talagang we specialize to help na yung mga kids na talaga may mga disability. Special needs. Yes, like cerebral palsy. Oh, okay. Hydrocephalus. So, ngayon, we explore. So, gusto namin community service naman. Okay. So, we are having outreach Brigada Eskwela this coming June. Mm-hmm. So, we are, ayun nga, we are able to, sana, help yung mga kids like sa Tarlac. Tarlac. Okay. So, Meron ba kayong Facebook page na sa mga gustong na mga nanonood ngayon na gustong mag-abot ng tulong, gawin kayong channel na pag ng biyaya nila ng blessing? maging daluyan ng blessing. Yes, ngayon yung mga kasama namin is hindi lang din naman hindi lang din naman yung mga friends namin. So talaga iba-ibang charity group yung magsasama-sama. Oh, para sa event sa Collaboration. sa Tarlac. Yes, dalawang school to. Okay. Sa Kamiling Tarlac. Yung isa is mga AITA. Kasi yung isa naman is yung school na, very small school lang sila. Pero ang baba ng population ng school. So, Okay. mas pinili namin yun. Oh. Dalawang So ang kailangan natin ng resources. Yan. Yan. So kailangan po ng resources para maisakatuparan yung napakagandang advocacy nila, which is sa darating na June yung Brigada Eskwela. Okay. So how do they get in touch with you? Ayun. we have a Facebook page pwede po Happiness, yun, Love, Happiness, and Love, Joy. and Joy. And pwede nyo rin kaming kontakin through Happiness, Love, love, and and joy. joy. Paano yung end nyo?
Oo nga. Oo. Ano ba tawag doon? And na Yung ampersand. sign. Oo. Yes, yan lang po. Ampersand. Isang linggo ko na. Sing linggo lang nakipag-English, alam na yung ampersand. Kasi Miss Nicole, kaya namin to naisip kasi si Chloe before, yaya siya sa amin ng yaya na mag-visit dito. So sabi ko sa kanya, tagal mo nang di napupunta, almost 15 years. So Tama. sabi ko kay Chloe, sige, let's try na. Nag-evolve na yung mga person. Correct. Oo nga, dati mga kung ano-ano lang pinagkakabalan mo, Mary Ann, ngayon gumaganito ka na, happiness, love, and joy, Outreach Kasi na. nag-start yun. Hindi, actually, nag-start naman talaga yung happiness, love, and joy because of Chloe din talaga. Kasi nung nag-start siyang mag-school sa SPED school nila, tapos nasa industry na rin ako ng parties, right? Yung nag-organize ng mga parties. So sabi ko, why not na mag-ask ako ng help sa mga party industry ko, like magsusupply sila ng inflatables kapag may event yung school, yung SPED. So doon siya nag-start. Tapos Okay. hanggang sa may mga teacher or may mga friends akong lumalapit na baka pwede mong tulungan. Very So doon siya good. nag-start na nagre-raise ako ng diapers, ng milk kasi yung portion na yon is malaking bagay sa isang magulang Tama. na naiintindihan ko kasi meron akong anak na gano'n. Ayan. So malaking bagay na makapagbigay ka ng minsan diaper, gatas kasi yung budget na ilalaan nila doon is may ilalaan nila sa ibang bagay. Yun. Very good. Doon siya nag-start hanggang sa hindi ko na mabilang kung ilang Oo. bata na sila. Ayan. Aww. Hala, pagdating sa dagdag ligtas points sa langit, mas marami kang points kaysa sa amin. Marami ng pamasahe. Hala, marami kang pamasahe. Naka-MRT ka kami naglalakad, di ba? Kaya kung gusto nyo rin po na dagdagan ng mga ligtas points ninyo sa Yan. langit, di ba? So, alam mo, ito, Jegs, yung sinasabi natin na there is really a reason for everything. Of course, I'm sure si Mary Ann, there was a time in her life na naisip niya, bakit si Chloe blind? Di ba? Ano ba yung dahilan? Maraming question talaga. Di ba? Napakaraming, it's not easy to accept di ba? Pero tingnan mo naman, because of this, itong kung tutuusin ay matinding trial or challenge, 'di ba? Mas madami pa lang natulungan. Oo. Tsaka eventually gagamitin ka ni Lord to put up this Correct. this kind of advocacy. Tama. And Ayan. sino At ba hindi mangyayari 'yun kung hindi dahil din kay Chloe? And sino ba ang mas better na parang maging resource persons, kundi yung mga actual Yes. na naiintindihan nila, sila mismo naranasan ito. Very Ayan. good! Very good yan. Oh my gosh, nandun na ang dami yung points sa langit. Kainggit. Pata yung points niya kasi dumating na kami sa point na nag-adapt kami ng isang Yes. cerebral palsy. May Nag-adapt inadapt- kayo. May inadapt kami. Hala, nasa tabi na sila na San Pedro. pero wag muna kayong pumunta, ha? Madami pa kayong gagawin. Sa parada kasi after Virgin Mary, sila na. Ayun na nga. Life-changing. Hindi, sasabihin ko lang wag mo nang buksan. Oo, wag mo nang buksan. You were saying it's life-changing. Totoo, di ba? I'm sure. We'd love to I cannot promise, but Pwede join siguro tayo, Jegs, with no? Love Radio, why not? Why not? Let's see. We're not gonna promise anything, but at least explore itong, natin yung idea na gano'n. yun. At least dito magkaroon lang kayo ng platform na para dun sa mga nakatutok, and you can repurpose this video. Pwede nyong i-cut and splice yung ating video para ma-post ninyo. Yun, at least yung itong part na to, nagdagdag tayo na ligtas points sa langit. Ito yung initial na tulong natin. We are with you bilang may mga diferensya. Oo, correct. Literal. May mga PWD ID. Alam natin yan, di ba? Hindi nga lang halata, di ba? Pero, Ayun sa akin halata. oo, yung sa'yo. Oo. May PWD ID na ba ikaw? Oo. Kanina Basic na basic. pagpasok nga, sabi ko, saan tayo? Dire-diretso lang siya. Oo. May sinusunod- Alam mo nga, ito nga si Chloe. Hindi nahuhulog. Siya yung bulag. Si Nicole yung nahuhulog sa hagdan. Mag-pinya ka dyan. Nagulog dyan last si Chloe yung bulag, never nahulog sa hagdan ng MBC. Ako Sabi na. ko nga, bakit ang lapad naman ng hagdan pag gano'n? Nahuhulog sila. Ewan ko ba doon, sabi niya. Hindi ko rin talaga alam. Alam mo, Hindi, nagtatalo kasi yung mga Nicolialan niyo sa utak na mawala sa concentration. correct. Kaya ako, pag bumababa tsaka umaakit na ako, yun na yung ginagawa ko. Intentional na ako na mga Nicoleala sa utak, dyan muna kayo sa dulo, ha?
aakyat muna ako at bababa ng hagdan. Huwag muna tayo mag-iisip. Kasi may discussion kasi nangyayari. Totoo, ang dami nangyayari sa utak ko kasi. Koreano talaga. Correct. Editin niya na muna ang pababae. Yan. Ano lang ulit Tama. O siya, happiness, love, and joy. Please, hanapin niyo po sila sa social media. They are there. Lahat ng mga detalye na kwento nila ngayon ay nandoon din. And how to help. Yan. Kasi mahirap naman magbigay ka ng number dito. Mamaya, mas-scam. Diba? Correct. So, ayaw natin yan. At syempre sa mga nanonood ngayon, hindi naman to aksidente na napanood mo yung episode na ito. Correct. So may reason kung bakit napapanood mo to. True, You will Lalu. be part of this advocacy. Yay! Thank you so much. Ayan. Salamat sa inyo. Thank O you. siya. Exit na muna po kami. Thank you so much, mga kabisyo. Bye-bye. Mamaya ulit kwento na mahiwagang Burnay. Linis fantastic. Ayan. Grabe, ang sexy-sexy niya. Hoy, ang dami ko talagang gagawin. So magpipicture na ba muna tayo? Or... Metro's #1 Love Radio. Basic!